that I've known the comfort of your arms. No other love, all the sweet contentment that I find with you. Every time, no other lips could want you more, for I was born to glory in your kiss. Forever yours. I was blessed with love to love you. Till the stars burn out above you. Till the moon is but a silver shade. No other love. Oh, let no other love know the wonder of your spell. So sad. I know it's over, but life goes on, and this whole world will keep on turning. Let's just be glad we have some time to spend together. There's no need to watch the bridges after burning. Lay your head upon my pillow. Tender body close to mine. Hear the whisper of the raindrops flowing soft against the window, and make believe you love me one more time. For the good time. I'll get along. You'll find another, and I'll be here if you should find ever need me. Don't say a word about tomorrow or forever. There'll
for sadness when you leave me. Lay your head upon my pillow. Hold your warm and tender body close to mine. Hear the whisper of the raindrops flowing soft against the window, and make believe you love me one more time for the good time, for the good time. Kung ang buhay ay isang umagang nakangiti, at ikaw ay ang lupang sinusuyo ng bituin, di mo man siling ang langit, di mo man siling, ito'y nandirito pa rin. Kung ang lahat ay may katapusan, itong paglalakbay ay makakarating din sa paroroonan. At sa iyong paglisan, ang tanging pabaon ko ay pag-ibig. Sa pagbuhos ng ulan, sa haplos ng hangin, alaala mo ay nakauki sa pisngi ng langit. Di man umihip ang hangin, di man umihip, ika'y nandirito pa rin. Kung ang lahat ay may katapusan, itong paglalakbay ay makakarating din sa paroroonan. At sa iyong paglisan, ang tanging pabaon ko ay pag-ibig. Ay pag-ibig. Ay pag-ibig.
Happy birthday din daw. Elby. Asinik si Lucky. Tatay mo kami ko. Are. Tatay. Bibigyan ka daw niya ng certification. Hindi ka nataraan ng apprentice. Full time, timang ka na kagad. Talaga ho, sir? Talaga. Maraming salamat. At sino nga na talaga? Kanya na po, tumalaw na po tang ano, kahit buhay. Eh, siyempre, pag binangya ako, buhay din ito pa rin. Ay, kay tumite mata at nanangnan ko. Bali-bali kulay ito. Ganda po ang may itim. Brown. Brown. Ha? Hindi mga wiki, unya, mamura labat, unya lah, suking nyo, dugad-dugad sinyo. Mas makulay ni man ay malugar ko ay. Aken? Makulay ni man sa kulay to. Ano pa? Okay. You. Father's Day. Oh, Father's Day. Oh, Happy Father's Day. Happy Father's Day.
Lokasan mo mutan, anto te interda, interme. Iskita mo. Iskito ki ate tita mo. Oh. Thank you. Iki mo pa, iki niya pa, ano, kyan? Isali pa? Solar tan, ikyan tan, may kwirdas, ang agaba, alam mong baterya tan. No battery. Automatic. Automatic. オートマティック違うやんや。何やったっけ automatic. オートマティックちゃう。何やら。オートマティックってこれはあれやんか、電池やで。ソーラー。Talan, sorry da. Siyempre, Solar watch. mitimi, chodo eh. ちょうどやん、ソーラーウォッチ。いやー。 Thank you. グー、グー。Alright. Thank you. はい、クロコダイ、クロコダイ。Mahilig ka dyan. Para may unalis-alis kayo, tiyan kyan. Alay, Pistawal ay. pistawal tan kyan, medyas, terno. Ah. Back when I was child, before life removed all the innocence, my father would lift me high and dance with my mother and me, and then spin me around till I fell asleep. Then up the stairs he would carry me, and I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance with him, I'll play a song that would never ever end. How I'd love, love, love to dance with my father again. Ooh, yeah. When I and my mother would disagree, to get my way I would run from her to him. He'd make me laugh just to comfort me, yeah. Then finally make me do just what my mama said. Later that night when I was asleep, he left a dollar under my sheet. Never dreamed that he would be gone from me. If I could steal one final glance, one final step, one final dance with him, I'll play a song that would never ever end. 'Nagamoy si Yamana orang tu ni nagamu ada saya
kaya mo iPhone yan. mampatis iPhone. ka. Dalawa na. Kaya? Kaya? Kaya, Ang kape ko hindi man manggagat. Okay. Kasi kailangan mo ano. Bang siya natin labay mo May kanan. dilato. Ah. Sabay. Kita ito ni. Kita ito. Ang saman. Wala mo rin ba't mo ito. Palilabitan ibaga. Pero ito na yung nasa ito. Reset sa lito na ba? Isasarado lang mga ulit. Ito, sampay. Sige tayo. I love you tayo ha. I love you tayo. No, okay. Okay, kasalanan ko sika. Kaya ka mama. Kasalanan ko sika. Kaya ka ha. Tama si babagan. Ha? Hindi, asong pala na. Ha? Basta sa ilabay ko, mampakasok ka. Makabisket ka. Makabisket ka. O kaya, Mga. hanggang mo kayo problema niya anak mo, mamaksin kami na. Ayaw malambilan sa apong, tan anak. Tay. I love you, tay. Sige, sige. Iba kami na nang tinapay mong kanan. Mungkin patangan ni sang itu kan itu bayag lang, abay-bayag lang. Hanggang po patak na akin. Yung kasabsabin. Makakil ka. Mag-Facebook ka. Lastugan mo ni... Matan, nakampalastugan tayo. Sige parang mo yung biskuit mo. Mampabisket. Sugawan mo. Sige, sige. Mampabisket sugawan mo. Kita ikan pilih mato. Biskuit ka. Magsiyak-siyak ako. Nakapin yan. Wala mo yung TV. May mandulbong parang na remote. Tapos na yun. Di ka lang wala. Viral. Oi. Kuya, Dalaw sila mo ito. Sa iyo niya ito. may mata to ay may naluluwa. Ano mo, iba-iba ito yan. Ito. Sila ba yung mga... Kaya naman ta kaganam. Ha? Hello. Mga umiibot ang tanda Hello. ng maghapon. Kasi mata niya hindi niya na inilabat. Kaya na tayo ha. Nagdahon ka. Kami minsan lagi. Nagdahon ka. Ha? Ano mo wala? Buti pa nang ako misika. Atay ah.
Tidak usah ulang. Ay, sila yun. Okay, bangon lang mo gaw. Kuya, bangon lang mo gaw. Dito sana, ay dito matutulog sila baka. Ito ay kasama si mama. Dito sa ano, kutsyon. Dito sa kutsyon, hindi dito matutulog sa daan. Dito. Buklang utoy. Uy, di sana umuulan. Umuulan pa? Umuwi na sa isang ito. Basta mo lang. Na may kapos na pa. Kaya na, tanda naman mo lang. So, itat ka. Bata pa ba? Jauh. Basta mo sa dito. Kapiyang mo. Jauh. Video. Pasang ko sa sarili. Ha? Andyan natin. Pinabalot. Gapo. Gapo. Yan. Oh. Naniman-niman na yung kaukulan to. Ano ka lang. Kailangan ito Uy, mabibig ko. Mabibig ko. Ay. Kunti-kunti lang. Ano mo? Kaya huwag ka na mag-antay. Kaya, garang-garam. Alalayan mo lang yan, ganyan mo. Kaya ano, okay. Stop. Oo. Hindi, tama may pag... Hindi, galaw niyo yung dito niya para Lulumin amunin niya niya. yan. Lulumin niya. Pajak, pajak. Inak mo to. Pahinga na eh. Talaga ako na mag-antay ito. Meron pa, singawa lang na para malitin ka, may laway ba? Tanong nakin mutan, makararukir. Makararukir. Ang tamo nung walay laway dyan, wala. Kerut kartu. Tama sa pero po. Sanggup kulabatan, ada tanah makin. Ano walay laway tutan, makararukir. Nalikas mo mutus. Pakit nyo. Uy, padikin. Padikin nyo dito. Padikin nyo dito pa nakakita. Singawala ako barang masangit ito ba? Padikin niyo ito. Nak ko na awit. Jake, padikin mo, Jake. Padikin nyo ta. Padikin nyo. Hindi ba nagtumpa ng bata? Itangilan mo natin ng tanong para ito. Ano ka mulado mo sa pinag yung kiran to may mata to. Jadi kikinto tayo matagawa. Yan yan tani. Mula dito. Ay, kikira may mata to gagalaw. May bukal-bukal ang mata to. Kung kalangan mo siya kung kalong sa bukol na makatulog.
Tugani mo takin. Kaparukan lang, kapigaran pa Kami dua wah malo. Kalau mabuk-buk mo, tangal talaga. Masakit po kasi ada nang bagaan tetet to. Agi na. Wala, o pag ginagalaw yung ano, maano yung mata niya. Tatama kay mo kaya pa may kinayaan eh. Hindi kaya. Sikatan niya po nangyari yan. Hindi kinto, yan up to. Kata namanya nak paruh kana ke di kinung tanah kasi ano kita kikin mo kaya pabuti. Lagi na. Maksudnya aja awak sabay-sabay sa titik niya kinapunta niya. Maksudnya sa titik niya po sa titik sabay jay o maksudnya majaan. Ibabaga na pala rin ang tanan. Man, 1, 2, pero ni diretso. Oh, pitek. Nasusupitik ko. Kung Okay. gamat tayo, masin mo. Okay. Hindi, masabayan irando. Ang pitek kinto tanay normal. Hindi. Makapoy in no, si pitik ko jay. Ibabaga na yung palari at uman-uman na batay. Pansya ayat kin. Okay na ba man. If the hero never comes to you, if you need someone you're feeling blue, If you wait for love, you're alone. And now the end is near, and so I face the final curtain. My friend, I'll say it clear. Magandang gabi po. Nais ko pong ipahayag ang aking saloobin sa aking mahal na uncle na pumanaw. Sa mga nagdaang araw, hindi ko maiwasan magmuni-muni sa mga alaala nating kasama siya. Ngunit sa kabila ng kanyang pagpanaw, dala-dala natin ang mga alaala at aral. Iniwan niya. Naway patuloy tayong magkaisa at suportahan ang isa't isa sa mga panahon na ito ng lungkot. Ang kanyang alaala mananatili sa ating puso't isipan. Paalam na, Uncle. Last night muna kuyang ko. Mamaya. Yung pagtawag ko pala sa'yo, huli na yun ah. Sabi ko sa'yo, laban lang. Wala nang hihingi ng pasalubong pag uuwi ako. Pasensya ka na ha kung hindi ako makakauwi. Kauwi ko lang din kasi noong July. Nasa Japan ka naman. Kaya, hindi tayo nagpanghita. No more pain. Makikita mo na si Amang, mga loved ones, nawala na.
Tsaka salamat sa pag-aalaga mo sa amin nung mga bata pa kami. Tsaka salamat sa pagmamahal mo. Gabayan mo yung mga pamilya mo, mga apo mo, kami, mga kapatid mo. Pasensya ka na sa mga pamangkin mo kung hindi ka napuntahan. Wala ka ng mararamdamang sakit. Till we meet again, Kuya. Love you. おじいちゃん、これからゆっくり休んでね。おじいちゃん、ゆっくり休んでね。たたい、ありがとう。安らかにゆっくり休んでください。